Hi guys and welcome back again sa Happi Tummy Channel. Panibagong araw at panibagong negosyo recipe, negosyo ideas na naman ang ating ibabahagi para sa inyo. Sa ngayon, kakaibang recipe ang ating ibabahagi sa inyo dahil ang ating isang pirasong piattos ay gagawin nating napakasarap na merienda, pang-ulam at talagang papatok at papatok pag ibinenta mo ito. Alam kong curious ka na? Halika na, simulan na natin ang pagluluto pagkatapos ng ating intro. At para sa ating mga ingredients, meron din tayo ditong 8 hanggang 10 piraso ng hotdog, any kind of hotdog pwede. 2 piraso ng piattos, any kind of flavor pwede din ito. 1 cup ng all-purpose flour, isang buong itlog, at ang ating cooking oil para sa pagpiprito. At para sa ating unang procedure, ay hiwain muna natin ang ating mga hotdog. So cocktail na hotdog ang aking ginamit dito at tender juice ito na hotdog. Kung magbebenta naman kayo, ay pwede kayong gumamit ng mga mumurahing hotdog lang. Mas okay yun at makakatipid kayo. Pero kung pangkain nyo lang at para lang sa inyo, ay gumastos kayo at gumamit kayo ng mamahaling hotdog para mas lalong masarap. And then, tusukin lang natin ito ng toothpick para meron tayong hawakan pag idinip natin yan mamaya. Parang hotdog lollipop. Ilabas na natin ang ating maywagang food processor. So, ayan guys, kung wala kayong food processor, pwede kayong gumamit ng blender. Kung wala din naman kayong blender, ay manumanuhin nyo na lang, ismash na lang ng mga mabigat na bagay. So ilagay lang natin ang ating piattos. Pagkatapos ay durugin lang natin ito sa ating food processor. So kailangan pinong-pino ang ating pagkadurog dito. So ganitong kapino ang kailangan natin ma-achieve sa ating piattos. Set aside lang natin at sa next procedure na tayo. Sa isang malinis na baso nga, ay mag-crack muna tayo ng isang buong itlog. Pagkatapos ay maglalagay tayo dito ng gatas. So 1 hanggang 2 tablespoon lang ng gatas ang ating ilalagay dito. Pagkatapos maglagay tayo ng 1 tablespoon ng brown sugar. And then mix lang natin ito hanggang mag-combine lahat ng ating mga ingredients. So kailangan natin ma-dissolve ang sugar bago natin ilagay ang ating all-purpose flour. So magdagdag muna tayo dito ng milk. And then ilagay na natin ang ating 1/2 cup ng all-purpose flour. And then continue stirring lang hanggang ma-dissolve na nga yung ating flour sa ating egg mixture. So ganitong consistency ang kailangan natin ma-achieve. Set aside lang natin at sa next procedure na tayo. At para sa ating next procedure, nilabas na natin ang ating mga ginawa kanina. Para sa ating unang steps, i-dip muna natin ang ating hotdog sa ating egg mixture. Pagkatapos, ay ilagay na natin sa ating piattos. So kailangan ma-coat itong lahat. So repeat the process lang sa lahat ng ating hotdog. Ayan nga guys, kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa aking channel, ay mag-like and subscribe ka na nga dahil everyday tayo nag-upload ng mga panibagong recipe at mga kakaibang negosyo ideas na talagang papatok at kikita ka dito ng malaki. Ayan nga guys, so set aside lang natin at magpiprito na tayo. At para sa ating pagpiprito, ilabas na natin ang ating mahiwagang frying pan. Buksan na natin ng butane. So medium heat na apoy lang ang ating gagamitin dito. Pagkatapos ilagay na natin ang napakasosyal na oil. So kailangan madami ang ating oil na ilagay dahil i-deep fry natin ang ating mga hotdog. So painitin lang natin ito bago natin ilagay ang mga hotdog. Pag kumulo na nga siya, ilagay na natin ang ating mga hotdog and then lutuin lang natin ito ng 2 to 3 minutes in a medium heat lang. So constantly kailangan natin itong stir or flip para hindi agad masunog ang ating mga hotdog. So constantly kailangan lang natin itong i-flip para maluto ang other side nito. Again guys, medium heat na apoy lang ang ating gagamitin dito para maluto agad yung ating hotdog at hindi ito masunog. So kailangan lang maging golden brown ito and then hanguin na natin sa ating kawali at i-drain sa ating strainer at pwede na tayong magtikim-tikim. At ayan na nga guys, di ba napakadaling gawin lang at napakasarap pa niyan. So pwedeng mo itong ibenta ng 5 pesos bawat isa, depende na lang sa laki ng hotdog mo at depende na rin sa marketing at sa gastos mo. Para sa ating full ingredients ay nandun sa ating description box below. Maraming salamat sa panonood. Huwag mong kalimutan mag-like and subscribe and hit notification bell para updated ka always sa ating mga daily uploads. Ayan nga guys, so bawat pan na yan, bawat kikiam plate ay pwedeng mo itong ibenta ng 15 pesos bawat isa. Pwede mo itong idip sa ating mayonnaise at ketchup at pwede din naman, wag na lang. Ayan guys, maraming salamat sa panonood. See you again on my next video. Thank you for watching. God bless and stay safe. Love you all.